Nano babo kabalen, kamusta kayo po? Ako yung Luis Season, abegay po yung Mark. Kami po rin king Square in Pampanga. Ngayon po nga doon ngayon at yung kami SM City Telabastagan. Sigurado pansinan yung king gulat ko at yung kami po kaning Macao Imperial Tea. You've heard it, it has arrived. May muklat na labo. So, karetang egan-agan ng milk tea lovers. Milk tea fanatics. Fanatics. Sigurado din dam yun ini at paninayin niya mo naman datang kini kayong Pampanga. Gawin tama po, syempre, mag milk tea tasting dam. Yes. Masanting-ating katapang ngakit na tuki mo po. And then, a lot of the videos will be interviewing the people kini kayong Macao Imperial Tea. So, let's start the vlog. Hi po! Hello! First time niyo po dito sa Macao Imperial? Yeah, first time. So ano po yung nakapag-encourage sa inyo na itry yung MIT? Well, sa Manila kasi sikat yung Macao. So, parang first time dito sa Pampanga. Kaya dapat siya ito. Kasi sa Manila, sarap daw siya sa Manila. Kim. At saka po, Hams. First time yung pong mag-Macao Imperial Tea or ali naman? First time po. Actually, minta kami Kenny para mag-Macao. Kanino niya po abalo? Higit kami basic yung offer. Tapos Okay. first day, sobrang haba. First day at yung kayo na ikitsen. Ikitsen yung Facebook. So ito yung first time na ikitsen yung Macao Imperial Tea. Okay. Out of curiosity, o ating mag-recommend or nano po yung curious? Okay. So far, ako po balo nung hatakman yun na lang. So far na ano? Okay naman, thank you. Actually, mag-enjoy kami. Manyaman yung order niya ito kasi cream cheese cocoa. Cream cheese cocoa. Yes. Okay. Sige ma'am. Oreo. Oreo. Alright, enjoy nyo na po ma'am. Makalike kayo po kayong page mo. Yes. Wow, appear na ngayon. Appear. Manahan na ako punta ng place. Salamat po. So ini is triple choco, ini berry cheesy, mocha espresso, mango yakult, cheesecake and pearl milk tea. Ini for you caramel. Kitten milk tea for me, strawberry milkshake, cream cheese uji matcha, cream cheese cocoa, cream cheese Oreo, at saka cream cheese milk tea. Hello po. First time? Opo. So ano yung nakapag-encourage sa inyo na matry yung Macao? Na-curious po kasi kami kasi palaging madami tao. Ito papunta akong iniketang event na. Mantunta mo nga kaya beta mong mag-taste test king Macao Imperial Tea. So hopefully tinta mo nga kaya be. Ito guys, so may nakit kong followers king we're in Pampanga sa Tagala CCA. So yeah. Ano yung year? First year college po. First year college. So ingawan tamo guys, patangman ng talang Macao Imperial Tea. Hashtag tuki mo ko Israel so ikitalabin kaya itong event kining SM City Telabastagan and taga CCA so first time yung kining Macao Imperial. Opo, first time. Kaya palagyo na, aluwag na eh. Macao, niya pala po stateside niya. Stateside pero Chinese yan. Walang ika. Hashtag tuki mo ko Israel. Alright. Abe talapin ding estudyante tamo king CCA. Ela po migkating class din na. Sabi daw periodical exam, yari na yung periodical exam. Bukas natin ba? Oh, good luck ka rin. Pampa-good vibes ba kayo mag-review? So, libre na kayong milk teas. Ito, mamili kayo na anong buriyo, Ken? Sige. Mamili kayo na anong buriyo. Yeah. Karing milk teas, na ano usually pando na nyo? Dakalya Pearl. Dakalya Pearl. So, may ito, ma-pearl. Eh, dapat na siya sing Pearl. Dapat masyas na. Dapat itang hanggang maglot siya, pukunyat. Okay? Makaumay. So usually, mapagkay kayo ba? Ma-cream, ma-cheese, mapa. Usually, ma-cream cheese yung kaya. So, i-ate miras kayo. Ano yan? Strawberry. Wow, yakult siya yan. So, actually, ito lang special na, ayan, pidukan na, no? Pansin na niya. So, 195 pesos at kang balamong tumbler. So not only you enjoy itong content na ne, ating ka pang pido ka ng bale po itong souvenir ne. Ada namin Pasko yan, kasanting na oh. Pwede may pagmayabang. Pwede may pagparatot. Kutang tayan eh. Kuta limited yan. Pwede nang dalan ulit. Na? Pwede nang dalan ulit. Dala na pa si Bayo kay Bat. Dala niya ulit.
So, i-MIT or i-Macao Imperial Tea. Nag-open yung August 31. And congratulate nila po SM City Telabastagan kasi metong yung icon actually i-Macao Imperial. When comes kay milk tea. Wow, international brand yung actually i-Macao Imperial. So, mas melo tamo na. Walang kayo. Kape. Walang kape, ha? Kape yan talaga. Sa akin, ano siya, yung parang bago siya, ay, hindi talaga common yung lasa niya kasi yakult with, strawberry. Yes. So, sobrang refreshing siya pag ininom. Naks, very good. Vlogger din. Yes, ano na yan? Hindi pa lang po kaya dark choco. Parang sabi mong bukayo yun. Sobrang yung Triple choco. Mahing naman ng chocolate siya. Diyan ka dolo kung makan pwede. Sige ka, sir. Ano yan? Balang Oreo cheesecake. Oreo cheesecake yun. Balang... Manyaman niya. Ba? Super? Kanan mo niya. Sakto yung itong pang-balance na nitong tea po yung atang milk kasi hindi niya pong cheese. Kung manyaman lang itong pearl na. Malambot lang. Di ba naman mo yan, eh? Pearl. Pearl. Hindi ka talaga. Yaman lang. Kuya Adi, papagsalitan tayo, Adi. Masarap. Masarap. Lagi mo flavor yan. lang? Hindi yung maligas. Maganda sa Strawberry ba? Then yung hindi siya maligas. Ito kabalin, dakala salamat kayong pamanod be, kayong kaya kaming vlog. Magpasalamat kami mo naman karing abe, tamo na karing CCA. Diba? CCA? College of Angeles. City College of Angeles. Luwid kayo po na kayong mag-aral sa Masa UBA. Magpasalamat kami mo naman kayong Macao Imperial Tea for inviting us kay ni pong SM City Telabastagan. Actually, ining first. So, mas welo tamo na ining first branch da kay ni kayong Pampanga. So, surely, na patang aburin din ni. Didagdagan na pa muna yan. Mikala dyan pa muna. So, dakala salamat po MIT for inviting us. And nung bisa kayo mag-milk tea, subukan niya mo ini. So guys, thank you for watching here in Pampanga. Until our next discovery. Bye! Peace out. Peace out, man! Oh, Jendeline, thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Sana po invite nyo kami ulit. See you. Takal po salamat. See you.